Magtataas pa nga yung toll gate sa NLEX. Di ba katataas lang ata dun? Ha? Katataas Oo, lang po ata kakataas dun. lang. Eh, negosyo yan. Kaya nga dapat lumipat na. Makapagpagawa nga ng expressway para may negosyo rin. Ano yan eh? Monopoly yan eh. Oh. Monopoly sa San Miguel. Yung Yung mga NLEX yata highway. Pangilinan, di ba? Pangilinan yung Oo, NLEX. Pangilinan. Yung Nagpa- FX ba? San Miguel. San Miguel po, kay Ramon ang. Pati yung ano, Silang dalawa lang Skyway. ata naglalaban dyan eh. Yung MCX kay Manny Villar. Ah, MCX. Ah, oo, kanya yan. Tama. Mas nakakita kayo ng orange na sa kalsada. Oh my goodness. Susunod dadaling ko rito may naka-drawing na pilay para matakot yung mga yan. Ah, yung oo. Yung minivan pala. Yan. Asan may simbahan siya sabi noon? Yun, doon ata sa nagpasa simbahan naman. Home radio time. It is now 10:31. That time check was brought to you by Nuvili. A toast for the world's greatest snacks. Made this way more special with Nuvili. My wine and only. This song is brought to you by Nuvili. A toast to the world's greatest snacks. Made this day more special. Ano ba ito simbahan? My wine and only. Basketball court to ah. Tanong tayo kung saan simbahan. Ma'am, saan yung simbahan? Ay, ito po sir. Ayan, simbahan na po yan. Okay, thank you ma'am. Sabi sa'yo eh. Gulati ko kaya ito mga to. Ay, ito, simbahan. Kaliwa yun ano sir? Kanan. Kanan, sir. Crossing, pangalawang crossing daw kanan. Ay, crossing ba to? 1, 2, ayan. Dito na tayo maghahanap. Yan. Na, tawagan ko siya. Section 6. Ma'am, section 6 po to. Ten. Ay. Bago pa lang ako dito, sir. Thank you po. Maraming salamat. Pares po tayo. Parehas tayo nito. Grabe, ang dikit-dikit na para mga bakit. Oh my goodness. Tigil mo na kayo, sir. Tawagan ko lang saglit. Section 10, black 7, di ba? Black 1, not 7. Barangay ko lang, lagpas na tayo. Hello? Ay, ma'am, nandito na po kami sa Sunnybrook. Saan po kaya kayo banda rito? Hindi pa siya nagsastart na ano. Hindi pa tatok na opera. Ka-opera lang sa kanya. So, Ka-opera. under recuperation pa rin siya do. Ayun. Yeah, Ito lang pala sa kanto eh. yan. Ayan na yan si ate. Yan ka na lang, sir. Saan kaya ako pwede pumarada? Tanungin ko si ate. Pwede Kasi, kaya dyan. ma'am, saan bayan nyo? Saan kayo pwede pumarada? Dito na lang. Hindi kayo kami. Sinalabas ata dito. Kasya ba sila? Ilang kosa na? Tingnan nyo nga sir. Ano ba ito? Okay to. Kasha? Hindi yata eh. Parang alangan. Baka may ano. Malaking bato. Lagot si Doc.